double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, linis ang labada, knock out ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac ay may germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa damit ng pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. labanan pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-smart dishwashing paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang smart dishwashing. Smart dishwashing paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Para sa damit na ka-bloom sa bango, subukan ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Farm, bangong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner with Stay Fresh Technology. Damit ay ka-bloom sa bango. Charm Fat Farm, bangong gumagabloom. Charm Fat Farm, damit ay may bango ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. Triple Zamboanga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Maaring masuspend o i-expel ang isang kongresista na lalabag sa panuntunan ng Kongreso sa botong 3/4 ng lahat ng miyembro ng kapulungan. Kung sakaling suspensyon ang parusa sa isang mambabatas, hindi ito dapat magtagal ng higit sa 60 araw. Hindi po basta-basta ine-expel ang isang miyembro ng Kamara. Bakit po? Not only because of the presumption of innocence, but because kapag basta-basta nyo in-expel ang isang miyembro ng Kamara, you disenfranchise the district
which that congressman is representing. Alam po ni Speaker Romualdez kung saan si Congressman Teves according to him, but we have a gentleman's agreement nung nag-usap kami last week na hindi po ako magsasalita tungkol doon. Ayon kay Espares, hindi raw alam ng komite kung nasaan si Teves at ayaw niyang hulaan ang posibleng tinutuluyan ng mambabatas. Bago magsimula ang sesyon kaninang alas 3 ng hapon, ay sumulat si Teves kay House Majority Leader Manix Dalipe para hilingin na makapag-privilege speech siya sa pamamagitan ng video conferencing. Pero nagtapos na ang sesyon sa plenaryo kaninang bandang alas 5:30 ng hapon pero hindi nakapagsalita si Teves. May hanggang ngayong linggo na lang ang Kamara para magdaos ng sesyon bago naman magtungo sa isa't kalahating buwan na bakasyon ang mga mababatas at sa May 8 na ulit ang balik ng sesyon ng Kamara pagkatapos nitong linggo. Pia? Pero kung nasa Amerika si Arnie Teves yan, how can he be here in 22 to 24 hours unless of course nandito na siya sa bansa? Because it's noteworthy, no? Sinabi na nga ni Ferdito Pasio na alam daw ni Speaker Romualdez kung nasaan si Arnie Teves. At the same time, let's say he is in the US and he cannot be here within 24 hours. So bukas ba yung committee na pahabain yung palugit nila kay Teves? Pia, ayon kay Congressman Espares ay mananatili yung binigay nilang palugit na alas 4 ng hapon bukas kay Congressman Teves. Kung sakali naman daw na magkaroon ng development, kunwari ay nalaman nila na pabalik na si Congressman Teves dito sa bansa by tomorrow, ay maaari naman daw pag-usapan ng komite ang posibleng paghihintay sa mambabatas. Pero ang malinaw lang sa ngayon, Pia, ay kailangan ng umuwi ni Congressman Teves para harapin yung at magpaliwanag na rin sa komite kung bakit siya nanatili sa ibang bansa gayong paso na ang kanyang travel clearance noong March 9. Balik sa iyo, Pia. Si Arcangel nag-uulat live mula Batas ng Pambansa. May panibagong suspect na sumuko sa mga otoridad kaugnay sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo higit 2 linggo nang nakakaraan. May kinanta rin ba ang suspect na ito na mastermind umanos sa krimen? Alamin sa ulat ni Senior Correspondent Anjo Alimario. Isang na-discharge sundalo ang sumuko sa Armed Forces of the Philippines kaugnay sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Last Friday, one of the suspects who was one of those named by the suspects who earlier were arrested surrendered to our personnel in Negros, and we will be turning over this suspect to the NBI. Paglalarawan sa kanya ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, isa siya sa mga main players sa krimen na may direktang partisipasyon. Anya, very critical daw ang impormasyong manggagaling dito. Pero lahat daw ito dapat pang i-validate para malaman kung gaano katotoo lahat ng sinabi nito. Yung mga sinasabi niya, number one, corroborates previous statements made given to us. And number two, he knows the other people who were involved. Kaya alam natin ang yung extent ng network. Una nang tinuro ng mga suspect na hawak ng NBI na si Negros Oriental Representative Arnie Teves ang umano'y mastermind sa pagpatay kay Degamo. Nang tanungin kung nabanggit din ba ng bagong suspect si Teves bilang utak sa krimen. Naming as mastermind or participation or role in the crime. Well, what I can tell you is that there are circumstances which lead you to the conclusion that he was perhaps involved in the crime. But the specifics of that, we cannot tell you as of now. Sa hiling na patalsikin si Teves bilang mambabatas kahit di pa ito nakahatulan, posible raw ito ayon kay Remulla base sa House Rules. Pero nasa Kongreso anya ang pagpapasya. Ayon kay Remulla, 8 pang persons of interest ang kanilang hinahanap. Kaya ang panawagan ni Abalos sa kanila, sa ilang pang kasama rito sa karumal-dumal na kasong ito, muli inihikayat namin kayo na sumuko na. Nakita niyo po ang mastermind nito, walang konsensya. Baka kayo pa ho ang ipapatay nito.
Payo naman ni Remulla kay Teves, umuwi na at harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Anjo Alimario, CNN Philippines. Hindi napigilang kumalat sa ibang probinsya ang mapaminsalang oil spill mula sa lumubog na MT Princess Empress. Umabot na umano ito sa Verde Island Passage sa Batangas. Ang mga detalye mula kay Senior Correspondent George Cahides. Ininspeksyon ng Philippine Coast Guard ang bahagi ng Verde Island sa Batangas, kung saan napaulat na may sightings na ng oil slick dito. Dahil kinikilalang Verde Island Passage bilang sentro ng marine biodiversity sa mundo, agad na umaksyon ang mga otoridad sa pamamagitan ng mano-manong pagsalok sa nakikita nilang langis sa bahaging ito. Ayon sa PCG, posible rin daw na umabot ang langis sa mainland Batangas dahil sa pagbabago ng direksyon ng hangin at agos ng tubig. Meron na tayong coordination naman sa LGU ng mga bayan or coastal areas kung saan posibleng makarating yung oil spill. So, hindi bago yan. Kung magkaroon man ng sightings ngayon dyan sa Verde Island, so, ibig sabihin, expected naman na nakaready yung ating community and Coast Guard. Dumating na rin daw ang remotely operated underwater vehicle o ROV na inarkila ng shipping company halos 3 linggo matapos ang paglubog ng MT Princess Empress. Ide-deploy ito sa lugar na pinaglubugan ng tanker para silipin ang pinsala nito. Wala sa usapan yung barko na yan. At ang parang pinag-uusapan doon, initially, kung may butas, ipatch muna. Walang sariling ROV ang Philippine Coast Guard. Malaking tulong daw sana kung meron ng bansa nito para mas maagap ang naging aksyon at hindi na kumalat ang langis. Naisip na rin namin yan, dapat meron tayo. And of course, it will entail, alam mo na, budget tsaka yung pakipag-usap sa Kongreso. At kung sakaling mabigyan tayo ito, mas magiging maganda. Dumating na rin ang US Coast Guard para tumulong sa operasyon para pigilin ng patuloy pang pagkalat ng langis. Nauna nang sumaklolo ang Japanese Coast Guard sa paglilinis ng coastal areas na naapektuhan ng oil spill. Humingi na rin daw ng tulong ang PCG sa South Korean Coast Guard para mapabilis ang paglilinis ng tumagas na langis. George Cahiles, CNN Philippines. Una nang sinabi ni Mayor Jennifer Cruz ng Bayan ng Pola na kinokonsidera nila magsampa ng reklamo laban sa may-ari ng MT Princess Empress. Nag-inspeksyon muli ang Coast Guard sa Verde Island sa Batangas. Nakikita ninyo ngayon sa inyong mga screens ang inilabas na video ng aerial inspection. Ayon sa ahensya, wala nang nakitang oil spill sa dagat na malapit sa isla. Nangyari ang offshore inspection mula 1:00 hanggang 4:00 ng hapon kanina. Matapos ang Antique, Aklan at Palawan, ngayon naman sa Batangas. Pag-usapan natin ang pagkalat ng oil spill mula Oriental, Mindoro at ang panganib na dala nito sa marine biodiversity sa Verde Island Passage kasama ang director ng De La Salle University Shields Ocean Research Center na si Al Licuanan. Magandang gabi sa iyo, Al. Thank you very much for being with us tonight. Magandang gabi, Pia. So Al, can you explain to us what this means? So earlier in the day, sinabi na nga ng Coast Guard na kumalat daw, nandun na raw sa Verde Island Passage. But late this afternoon, ang sinasabi nila, medyo may konting cambio Ang sinasabi nila sa shoreline, may nakitang oil spill, yung langis, pero dun sa offshore, wala na raw makita as proven daw by the aerial inspection. How are we supposed to understand this? Well, yung isang kailangan nating tandaan is medyo pabago-bago na yung hangin, lalo na ngayon na nagtatapos na yung amihan. So medyo mahirap i-predict kung saan yung direction ng hangin at yung sumusunod na currents ng tubig. Isa rin kailangan i-consider is mabilis talaga ang currents dito sa part na to ng Verde Island. So yung isang lumulutang na slick ay malayo ang maaabot. So it's possible, nakita nga doon sa may shoreline and then doon sa tubig, nadala na ng
current o kuryente elsewhere. Ganun ba? Yes, oo. So mabilis yan mag-travel, mag-dissipate, pero pwede ring mangyari na naiipon sa ibang parts. Kung meron kang parang equivalent ng whirlpool or isang eddy na tinatawag. So pwede ring makoncentrate yung lumulutang na oil in certain portions. We've had several groups trying to contain the oil spill doon sa may Nauhan or sa Oriental Mindoro. But apparently, of course, as already seen, kumalat siya, no? This is because of the current, like you said, no? And in other words, talagang kailangan i-expect natin ito, na talagang kakalat yan no matter how many oil spill booms you lay, for example. Yes, and also dahil meron pang lumalabas na oil from the sunken tanker. So depende kung saan papunta yung currents nung time na na-release siya, at considering na malayo nga yung maabot, madaming areas na kailangan matyagan yung sitwasyon. Okay, pag-usapan natin, Aldi, yung Verde Island Passage mismo, no? How crucial, how critical is this, and how important is it na hindi siya maapektuhan masyado, kahit masyado lang, ng oil spill na ito, ng oil slick? Well, Verde Island Passage, as many sectors know, is very important dahil yung marine biodiversity niya, yung dami ng species na natatagpuan sa isang area, ay napaka-unique. Hindi lang sa Pilipinas, but globally. So, that's one reason the area is very important sa dami ng species. The other reason the area is very important is it has been identified as a refuge of sorts from climate change. Ang ibig sabihin niyan, dahil in general, hindi lang yung atmosphere ang umiinit, but also yung karagatan. Yung Verde Island, dahil sa patterns ng pagdaloy ng tubig dyan, kadalasan mas malamig yung tubig sa bahaging yan kaysa sa ibang parts ng Pilipinas. Which means na isang refuge area siya from ocean warming, yung mga corals na nagbe-bleach dahil mainit yung tubig. In general, sa Verde Island, mas mabilis sila mag-recover if they bleach at all. And so Verde Island is one of those areas na refuge from climate change for marine organisms. Huling tanong na lang, Al, itong 800,000 metric tons of oil that spilled from that tanker, that sunken tanker. Can you give us the worst case scenario for areas affected by that oil spill? One of the things that I don't think is being discussed a lot is yung chemicals na hindi natin necessarily nakikita na ngayon ay kumakalat. Okay. Yung mga organisms, lalo na yung mga maliliit na similya, mga larval stages, mas sensitive sila dun sa pollutants kaysa yung adults. And so, yung worst case scenario dyan is we're already losing a lot of the biodiversity, and we're not even in a position to detect yung loss na yon. Okay, so just because walang oil slick sa isang lugar does not mean na yung pollutants na associated dun sa oil ay wala din dun sa area na yon. Most likely, nandoon na sila. Most likely, mas malawak pa na area yung naabot nila, and they're already poisoning larval stages, and it may be decades before we actually see their effects. So imagine may isang generation ng corals na are already dying, and hindi natin malalaman yon until it's time na yung generation na yon, kung nabuhay sila, ay magiging mas malaki na. Like what chemicals, Al? Pahabol na lang na tanong. What chemicals, what pollutants are you referring to? Well, generally, when you talk about oil, that's not just a single chemical. It's a mixture of
many chemicals. Some are more soluble in water than others. Some tend to be solid, others evaporate very quickly. Kaya nga, di ba, madaming tao kahit na hindi sila pumasok sa tubig ay nagkakaroon ng effects sa kanilang health. Ganyan. Oil is a mix of many chemicals, and a lot of them are very toxic. Alright. Maraming salamat sa iyo, Al Licuana, the Director ng De La Salle University Shields Ocean Research Center. Thank you very much for being with us tonight. Susunod, gumulong na ang military drill sa pagitan ng South Korea at Estados Unidos sa Korean Peninsula. At sa gitna ng patuloy na banta sa seguridad at kapayapaan sa Indo-Pacific region, malaking bagay para sa Australia ang suporta ng Pilipinas sa nuclear-powered submarine program nito. Ang exclusive interview ng CNN Philippines sa Australian Ambassador to the Philippines sa pagbabalik ng Newsnight. Magmahal ng iba, mamahalin ko muna ang sarili ko. Mag-iipon muna ako ng Pag-ibig. Pag-ibig Regular Savings. Earn 25 times more sa contributions mo. Ang contributions mo, ipon mo. Mas malaking contribution, mas malaking ipon. I'm worth it. I deserve Pag-ibig. Fried chicken? Timplang happy! With easy-to-cook Magnolia Chicken Timplados. Iba't ibang sarap ng chicken, kaya. Anong Magnolia Chicken Timplados mo? Iba't ibang easy chicken sarap. Today is the launch of our Share a Road program. We're very happy that we could share this video to millions of shoppers that comes into SM Supermalls. This will be viewed in all our 82 shopping centers across the country. We've started this a long time ago. We've partnered with DOTR ever since. All our malls have bike-friendly facilities. Right now in our malls, we already have the bike repair stations. A lot of our malls have dedicated cycling lanes. We want to have a basket of solutions. SM has been one of the pioneer partners of the Department of Transportation, specifically for active transportation. SM is our partner in terms of the bike manual. It's an IEC campaign material so that our cyclists will be educated, and the motorists as well, on how to use the bike lanes and even the interactions with cyclists on the road. We make our malls not just for shopping, but also accessible. So accessibility is also key. To all our cyclists and motorists and even the pedestrians, let's keep our roads safe and accessible. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Susunod si Cagayan Governor Manuel Mamba sa desisyon ni Pangulong Marcos na magkaroon ng dagdag na Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA site sa bansa. Tiniyak yan ni Defense Department Officer in Charge Carlito Galvez matapos niyang makausap si Mamba. Nauna nang tumutol ang gobernador sa mga panibagong EDCA sites sa pangambang makaladkad ang kanyang probinsya sa away ng Amerika-China dahil sa Taiwan. Tiniyak ni U.S. Envoy Mary Kay Carlson ang kanilang mga desisyon ay para sa kapakanan ng mga kaalyadong bansa. For as long as the national government has decided, he will abide with the decision of the president. And we have already decided. I told him that we have already decided. So he will conform with the decision. Sa
Sa mensahe ni Mamba sa defense reporters, ginit niya ang pagtutol sa foreign troops sa Cagayan, ngunit nirerespeto niya ang desisyon ng Pangulo. Malaking bagay para sa Australian government ang pagpapakita ng suporta ng Pilipinas sa inanunsyong nuclear-powered submarine program sa ilalim ng AUKUS Security Agreement. Ang AUKUS ay kasunduan sa pagitan ng Australia at Estados Unidos at United Kingdom na layong palakasin ang kanilang defense capabilities. Pagtitiyak ng Australia may sapat na mekanismo para sa ligtas na nuclear-powered submarine program. Narito ang report ni Tristan Rodalo, exclusive. Sa gitna ng patuloy na banta sa seguridad at kapayapaan sa Indo-Pacific region kung saan nakabilang ang South China Sea, malaking papel ang gagampanan ng inanunsyong nuclear-powered submarine program ng Australia sa ilalim ng AUKUS Security Agreement. Ang AUKUS ay kasunduan sa pagitan ng Australia, United States at United Kingdom na isinapubliko noong 2021. Sa eksklusibong panayam ng CNN Philippines kay Australian Ambassador to the Philippines, Hei Kyong-yu, iginiit niyang mabusisi ang pinagdaanan ng nuclear-powered submarine program. Giit pa ng ambassador, hindi lang Australia ang makikinabang sa pagpapalakas at upgrade ng kanilang defense capabilities. This is really about Australia building our capabilities in what it has become a very complex strategic environment. And through these, our objective is to become a better defense partner to the Philippines. And, we know how important it is to secure peace and prosperity and stability in our region. What about fears or concerns over nuclear proliferation, or it would fall under the hands of less responsible countries? What mechanisms are in place? For Australia to acquire nuclear-powered submarines. Not nuclear weapons, because Australia also do not believe in proliferation of nuclear weapons, and this is why AUKUS members are working so closely with IAEA. Every step of the way, we are being completely transparent. We want to live up to the highest standards. Kinonsulta rin daw ng Australian government ang kanilang mga Pinoy counterpart hinggil sa nuclear-powered submarine program. We had a team arrive from Canberra to talk to their counterparts and Philippine officials prior to the announcement being made. We also had our foreign minister and our defense minister, as well as our chief defense force, talking to their counterparts over the phone before the announcement was made. Kinumpirma rin ang Australian ambassador na kasalukuyang pinag-uusapan ang posibilidad ng joint patrol sa West Philippine Sea sa pagitan ng Pilipinas, US at Australia. We will be exploring joint patrols. That remains to be still the case. The conversation is ongoing, and there is probably more conversation to be had. Nagbigay din ng saloobin ng Australia sa magiging partisipasyon nito sa pinakamalaking US-Philippine balikatan exercises na kasado na sa susunod na buwan. Very excited about that. Of course, this is the first time Australia has been invited to participate in this very important, large-scale and complex exercise. We are expecting around 110 defense personnel to arrive soon in the Philippines to take part in many of those exercises, and we are extremely pleased about this. Para kay Ambassador Yu, mahalaga ang ganitong uri ng kooperasyon sa defense at security para matiyak ang kapayapaan sa rehiyon. Tristan Udalo, CNN Philippines. Balita sa ibayong dagat, nag-post si dating US President Donald Trump sa social media na siya'y aarestuhin umano sa loob ng linggong ito. Nakalagay sa post ni Trump na mayroon siyang impormasyon na balak siyang ipaaresto ng Manhattan District Attorney's Office. Kaugnay raw ito sa akusasyon na nagbayad siya ng $130,000 o higit 7 milyong piso sa isang adult film star na si Stormy Daniels. Kapalit daw ito ng pananahimik ni Daniels ukol sa kanilang relasyon na balak sana nitong ibulgar bago pa man ang 2016 presidential elections. Kaugnay nito, nanawagan ng dating Pangulo sa kanyang mga taga-suporta na magprotesta bilang pagsuporta sa kanya. Tumugon dito ang Manhattan District Attorney's Office na nagsabing hindi ito takot sa pagbabanta ni Trump sa rule of law sa New York.
Gumulong na ang military drill sa pagitan ng South Korea at Estados Unidos sa Korean Peninsula. Nagkaroon ng pagsasanay sa air defense kahapon. Ito ang pinakamalaking military drills ng Washington at Seoul sa loob ng 5 taon. Ayon sa Japanese Defense Ministry, kahapon ay nagpakawala din ng missiles ang North Korea. Galing umano ang short-range ballistic missiles sa bahagi ng Pyongyang. Nagsimula ang joint military drills ng South Korea at US noong March 13 at tatagal hanggang March 23. Russian President Vladimir Putin sa Donbas region ng Ukraine na okupado ngayon ng Russia. Ito ang unang pagbisita ni Putin sa Mariupol City mula ng lusubin ng Russia ang Ukraine. Nagsagawa umano ng survey ang Russian President para sa reconstruction ng lungsod. Bumisita rin si Putin itong weekend sa Crimea na dati nang nasakop ng Moscow. Nangyari ang mga pagbisita matapos maglabas ang International Criminal Court ng arrest warrant laban kay Putin. Ayon sa ICC, kaliwat kanan ang paglabag ng Russia sa international law matapos nitong lusubin ang Ukraine. Kasama na dito ang deportation of children at hindi makatarungang paglilipat ng mga bata sa Russia mula Ukraine. Sinabi ng Kremlin na null and void ang desisyon dahil walang jurisdiction ang International Tribunal sa Russia. Anumang oras ay magkikita sina Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping sa Moscow. Nakatutok ang Estados Unidos sa pagpupulong dahil sa posibilidad na magbigay ng military aid ang Beijing sa Russia sa gitna ng pagpasok nito sa teritoryo ng Ukraine. Una nang sinabi ng China na gusto nitong maging peace broker sa digmaan. Susunod, kasado na ang isa sa semifinal matchups ng PBA Governors Cup. San Miguel Beermen at Barangay Ginebra magtatapat sa Best of 5 semifinal series. At may bawas presyo sa mga produktong petrolyo simula bukas. Alamin kung magkano sa pagbabalik ng Newsnight. Pandemic, serving others is the best. Sa pagtutulungan, patuloy ang ating laban sa buhay. Kaya dapat always healthy. With proper diet, exercise, and MX3 coffee mix to ignite my day. Hi guys! Lagi akong focused, active, at extraordinary. Because the most important things in life deserve nothing less. MX3 coffee mix, my choice. Today is the launch of our Share a Road program. We're very happy that we could share this video to millions of shoppers that comes into SM Supermalls. This will be viewed in all our 82 shopping centers across the country. We've started this a long time ago. We've partnered with DOTR ever since. All our malls have bike-friendly facilities. Right now in our malls, we already have the bike repair stations. A lot of our malls have dedicated cycling lanes. We want to have a basket of solutions. SM has been one of the pioneer partners of the Department of Transportation, specifically for active transportation. SM is our partner in terms of the bike manual. It's an IEC campaign material so that our cyclists will be educated and the motorists as well on how to use the bike lanes and even the interactions with cyclists on the road. We make our malls not just for shopping, but also accessible. So accessibility is also key. To all our cyclists and motorists and even the pedestrians, let's keep our roads safe and accessible.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Ako si Pio Ontiveros. Balikan natin ang pinakamalaking balita. Binigyan ng House Ethics Panel si Congressman Arnie Teves ng hanggang bukas ng hapon para pisikal na magpakita sa hearing ng komite. 2 oras din naghintay ang komite para kay Teves upang pag-usapan ang absence dito sa Kongreso. Nagbabala naman si Ethics Committee Chairperson Filimon Espares na kung hindi sumipot si Teves sa pagdinig bukas, posibleng magdesisyon ng komite na parusahan siya. Sumuko sa militar ng panibagong suspect kaugnay ng pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Degamo. Alamin natin ang mga detalye ng pagsuko ng itinuturing na Justice Department na major player umano sa investigasyon. Kasama ang spokesperson ng tagapagsalita ng AFP ng Armed Forces, Colonel Medel Aguilar. Sa telepono, Colonel Aguilar, magandang gabi sa iyo. Ma'am, magandang gabi din po sa inyo at sa lahat ng inyong ating tagapanood. Yes, Colonel. So, itong suspect na ito na sumuko, discharged soldier siya, no? Dishonorably discharged from the AFP, is that correct? Yes, ma'am. That's what we learned also. Okay. And he is a former Army soldier, correct? Yes, ma'am. And an enlisted personnel. Yes, ma'am. Can you tell us what rank? What rank was he? We call him sergeant, so that could be the rank that he was holding when he was discharged from the service. Okay. Do we know what by year? the way, ma'am, Yes, sir. by the way, ma'am, in the task force, we are just providing support to the law enforcement body in the conduct of operations so that we can apprehend the remaining suspects. Yes. All the investigation part are given to the other task group. Yes, And yes. we leave it to them. Yes, we know that, Colonel. But thank you for the reminder. Yes, definitely. Task force ito and supporting role, kumbaga, ang AFP. However, itong sarhento na ito, ng dating sarhento na discharged ng Philippine Army, sumuko sa isang unit na doon sa Negros Oriental. Tama po ba yon? Yes, ma'am. That is what we also learned from our report, ma'am. Kasi lately, nang dahil sa pagpatay kay Governor Degamo, nagpadala ang Army ng division ba yun, no? Division o brigade ata doon sa Negros. Doon ba siya sumuko, yung bagong padala? Actually, ma'am, we have 2 brigades in Negros. Each brigade is composed of 3 battalions. But most of the units there are already there in Negros Island. We just added 1 company from the Light Reaction Regiment. Okay. So, okay. Yes, ma'am. Doon po nag-surrender sa AP unit natin sa baba. Sa either of the 2 brigades? Yes, ma'am. Yung naka-station na doon. So, kilala po ba siya ng brigade na yon? Dati ba siya naka-assign doon? I think, ma'am, he just nakilala na lang siya later on as to how he was identified. We do not know. Most probably, he just submitted himself to the authority and identified himself. Okay. So, we do not know. Do we know kung saang unit siya? I mean, as of this time, syempre, kung Friday pa ninyo alam ito, that means na na-check na ang kanyang background at alam nyo kung saang unit siya naka-assign noong siya'y na-discharge. Yes, ma'am. Alam po namin kasi we can always check on the records kung ano ang unit niya bago siya na-discharge. So, was it a unit or his division or battalion or command? Was it in Negros Oriental also? Which will explain kung bakit familiar siya sa area at sa mga tao doon. Probably, ma'am, it would be for the PNP to conduct a thorough investigation about the person because we turned him already to the NBI already. Okay. When he surrendered doon sa AFP unit na yon, like you said, in Negros Oriental, there was no confession na ginawa niya doon sa Army unit na yon. Is that correct? Hindi siya nagsalita doon? We just turned over him to the NBI, ma'am, for the investigation. Okay, so when you say you just turned him over to the NBI, wala siyang ginawang extrajudicial confession, wala siyang ginawang sinumpaang salaysay or sworn statement doon sa harapan ng mga Army kung saan siya sumuko? Hindi, wala.
As far as we are concerned, ma'am, wala kaming ginagawang ganyan na investigation. We leave it to, although we support the kind of investigation to identify the suspects, but the investigation is given to the other agency. So, kung ano man we know yung sabihin that. niya, doon yun nila sabihin. Oo, yes, that's very clear, Colonel Aguilar. Pero what I'm saying is wala siyang sinabi sa mga sundalo doon sa unit kung saan siya nag-surrender. Wala siyang sinabi. Wala siyang admission of anything. Wala siyang kinikwento. Nothing? I am not aware of that, ma'am. Kaya hindi ko po masasabi kung ano pang napag-usapan sa ibaba. All right, okay. And at this moment, he has, because ang announcement kanina ni CS, ni General Andy Santino, ito turn over siya sa NBI. So, nandito na ba siya sa Manila? Naipadala na ba siya dito sa Manila? He was already turned over to the NBI. What time was that today? I don't have the time, ma'am. Basta ang report po is na turn over na siya sa NBI. Okay. Is the Army supporting police operations, hot pursuit operations for other suspects still in this case? Yes, ma'am. Actually, yung deployment natin doon, tuloy-tuloy pa naman. By the way, it is more of making sure that there will be no more issues or there will be no more violence in that area. Kaya kailangan natin ng focusing on refocusing ng ating operations kasi existing naman talaga yung mga units doon. So we have to refocus our operations to make sure that people feel the presence of our troops and confident na wala na mangyaring masama sa area. Okay, so para bang to maintain peace and order, stability, security? Yes, ma'am, that's correct. Okay. Is there anything else you'd like to add, Colonel Aguilar, as to Army operations to support the Joint Task Force and the efforts to track down the other suspects in the killing of Governor Roel Digamo? We will just continue supporting the law enforcement body. First is to make sure that the other suspects are identified and apprehended. Second, to make sure that there is peace and stability in that particular area. So we are all doing this, of course, in partnership with the other law enforcement bodies, of course, and in support of the interagency task force. Yun lang po, ma'am. Thank you very much. Armed Forces spokesperson Colonel Medel Aguilar, maraming salamat sa iyo. Thank you very much for joining us tonight. Nanindigan ang Marina na wala pang permit ang MT Princess Empress para makapaglayag ito. Maaari raw na peke ang Certificate of Public Convenience. Nagbabalik si Senior Correspondent George Cahiles. Itinanggi ni Marina National Capital Region Director Mark Anthony Pascua na may pinirmahan siyang amendment sa Certificate of Public Convenience o CPC ng kumpanyang RDC Real Marine Services Incorporated na nagbibigay pahintulot para makapaglayag ang MT Princess Empress. Sa dokumentong ipinakita ng Philippine Coast Guard, si Pascua ang nakapirma sa permit pero anya, mali ang spelling ng kanyang pangalan dito at mali ang kanyang designation. Hindi rin daw siya naging Director for Franchising ng Marina. Dagdag pa ng ahensya, ang pangalang nag-certify sa dokumento ay noong January 2020 pa nagretiro sa serbisyo at yumao na rin ito noong 1 taon. Wala po akong pinipirmahan na CPC for that particular vessel. So, in short po, to our opinion, to my opinion, hindi po siya, hindi siya authentic. Ayon sa Marina, imposible raw na magkaroon na ng amended CPC ang kumpanya, gayong ongoing pa ang proseso ng kanilang aplikasyon. November 2022, nag-apply ang shipping company ng permiso sa Marina para maisama ang MT Princess Empress sa existing nilang prangkisa. Our Marina NCR office has not yet issued any decision considering that the application for CPC amendment is ongoing. As also stated by our administrator, there are still some lacking documents. Ongoing pa rin daw ang isinasagawang investigasyon ng Marina sa sanhi ng paglubog ng tanker na naging dahilan ng malawakang oil spill.
Inaalam din ng ahensya kung bakit nagkaroon ng kopya ang PCG ng amended CPC. Pero kung mapapatunayan daw na nagkasala ang kumpanya sa pamemeke ng mga dokumento, bukod sa mga fine ay maaaring ma-revoke ang permit ng kumpanya para mag-operate. Sa ngayon ay suspendido muna ang operasyon ng 2 iba pang vessel ng RDC Real Marine Services habang gumugulong ang investigasyon. Samantala, nakahanda raw ang Coast Guard at Marina na humarap sa investigasyong gagawin ng anumang ahensya tungkol sa lumubog na barko. Hindi naman namin sinasabi na maghugas kamay kami. In fact, dun sa mga accusation na may remiss yung Coast Guard at dapat investigahan, hindi kami nagsashy away sa responsibility. We're open to, investigation. Marina will comply po with any notice of a clarificatory meeting to be conducted or to be called by the Department of Justice, and Marina will cooperate po with their investigation. Posible rin daw na ngayong linggo na mailabas sa Marina ang nasa 33 milyong pisong pondong hinihiling ng PCG para sa paglilinis ng oil spill sa mga apektadong lugar. George Cahiles, CNN Philippines. Hinarang ng liderato ng Senado ang imbitasyon ni Senator Robin Padilla na dumalo sa pagdinig tungkol sa charter change. Ang mga kongresistang nagsusulong ng Constitutional Convention sa Kamara, ikinadismaya ito ng Chairman ng House Committee on Constitutional Amendments. Alamin ang mga detalye sa report ni Amor Santos. Malungkot ako din na tuloy kasi gusto ko talaga magkabakbakan eh. Nanghihinayang si Senador Robin Padilla na hindi natuloy ang pagdalo ng mga kongresista sa pagdinig ng Senado tungkol sa charter change. Inimbitahan niya noong March 14 ang counterpart niyang si House Committee on Constitutional Amendments Chairman Rufus Rodriguez at ilan pang miyembro ng komite. Pero laking dismaya umano ni Rodriguez nang matanggap niya ang notice of cancellation linggo ng gabi, ilang oras bago ang pagdinig. Nakahanda na raw sana siyang ipresenta ang panukalang Constitutional Convention o CONCON bilang paraan ng pag-amyenda sa konstitusyon. Sa CONCON, maghahalal ng mga delegadong maghahain ng mga panukalang pagbabago. Iba ito sa isinusulong ni Padilla na isang Constituent Assembly o CONAS, kung saan mismong mga mambabatas ang susulat ng iaamyenda sa economic provisions ng saligang batas. Ani Padilla, utos ni Senate President Mig Zubiri na bawiin ang imbitasyon sa mga kongresista. Maganda sana. Oo, kasi kumuha tayo ng referee. Ang referee sana namin si Senator Tatad eh. Kaharap natin yung nagsusulong ng CONCON. CONAS naman ako. Ang ganda sana. Oo, ang ganda sana. Magamit natin ng pulpito, di ba? Sayang. Paliwanag ni Zubiri, hindi naaayon sa tradisyon ng Senado ang pag-imbita sa mga kongresista bilang resource person sa mga pagdinig. Bahagi raw yan ng interparliamentary courtesy o paggalang sa kapantay na sangay ng gobyerno. Ani Zubiri, tila hindi pa gamay ng bagitong si Padilla ang traditions and practices ng Kongreso. Kung resource persons yung congressman, ibig po sabihin, pwede po natin i-grill at i-interpolate yan. And we can also, what happens if there's a difference in opinion? Pag uminit pang ulo nila at tumaas ang boses, hindi naman maganda yun. We don't want that to happen. Tugon din daw ito sa panawagan ni Congressman P.D. Barzaga na idaan sa executive session ang magkakaibang pananaw ng mga mababatas tungkol sa charter change. Nanindigan si Zubiri na para sa kanya, hindi prioridad ang charter change pero bukas daw siya sa diskusyon tungkol dito. Doon kami pwede mag-open forum and then we can discuss ano ba talaga ang issues na gusto nilang itakal, ano bang amendments na gusto nilang gawin. So kung may disagreeing provisions, that means wala na, patay na ba to? We cannot discuss this because how can we move forward? Tinuloy pa rin naman ni Padilla ang pagdinig, pero 2 resource person lang ang kaharap niya, sina dating Senador Kit Tatad na pabor sa CONCON at ang kapartido ni Padilla sa PDP laban na si Melvin Matibag. Including former President Rodrigo Roa Duterte, we are for charter change. No? So, the CONCON and the CONAS, that's the issue that we have to resolve. Amor Santos, CNN Philippines.
Hinahanap ng National Bureau of Investigation ng doktor na umano'y tumangging tulungan ang namatay na Adamson student na si John Matthew Salilig. Hiniling ni Senator Francis Tolentino na alamin ng NBI ang pagkakakilanlan at lokasyon ng doktor na tinukoy ng isa sa mga suspect. Ayon sa testimonyang lumabas sa hearing, nandoon umano ang doktor noong ginagawa ang hazing. Trying to identify the person involved, yung the doctor. Apparently, si Ralph Benjamin Tan, he cannot identify kung sino talaga yung doktor. So we're trying to pursue other information. Tumanggap ng tulong mula sa San Miguel Corporation ang mga mangingisdang apektado ng proyekto ng kumpanya sa Cavite. Narito ang ulat ni Catherine Cruz. Nakatanggap ng ayuda ang mga mangingisdang apektado ng isinasagawang dredging operation sa Cavite mula sa San Miguel Corporation. Paliwanag ni Tansa Municipal Administrator Tutoy Sanari sa mga kababayan niya, ang proyektong airport sa Bulacan ay makatutulong sa pagpapaunlad sa bansa. Pero sa gitna niyan, tinitiyak din daw na hindi mapag-iiwanan ang mga taong umaasa sa pangingisda. Noong Sabado at Linggo, nakatanggap ang higit 2,000 mangingisda sa bayan ng Rosario ng food packs. Laman nito, iba't ibang klase ng delata, kape, pati 5 kilong bigas. Pasalamat po kami nga binigyan kami ng ganito para makatulong din sa amin na kahit pa paano meron. Kung sabi ko nga, yung huli po sa dagat is hindi po siya stable. So, yung pong food pack na binibigay po ng San Miguel is malaking bagay po talaga para po sa mga mangingisda. Nitong Lunes naman, nagbigay ng 5,000 tulong pinansyal sa mga boat owner. Mabibigyan daw ang mga apektadong mangingisda ng cash allowance habang isinasagawa ang proyekto na maaring umabot ng 1.5 taon. Okay naman, kahit papano natutulungan natin yung ating mga crew. Nakakasurvive tayo kung papakonti-konti. Itong financial po ngayon, malaking tulong po para sa pag-aaral ng mga anak po namin. 2 ang high school ko, 200 a day po ma'am. Tapos yung pagkain po namin na kakulangan doon sa kita ng asawa ko, malaki pong tulong. Kung may mga matatamaan namang lambat ang barko ng kontraktor nitong Boscalis, may mga focal person daw na maaaring lapitan. Sinisiguro nilang mapapalitan kaagad ang mga nasirang lambat. Maximum of 30 days talaga ang pinapatupad namin, pero dahil nga sa hinihiling ng mangingisda na hanggat maaari mas maaga. So sa Boscalis ginagawa namin na 10 days lang to 14 days kung kaya. Nagpapagawa rin daw ng pag-aaral ang SMC kung paano mapaparaming muli ang mga isda sa lugar, lalo na kapag natapos na ang proyekto nila sa Cavite. Catherine Cruz, CNN Philippines. Susunod, 2 heavyweight team magbabanggaan sa semifinals ng PBA Governors Cup. At singer-actress na si Selena Gomez may milestone ulit sa social media. Manatiling nakatutok sa News9. David Foster and Friends. Live at the theater at Solaire. Together with special guests, Catherine McPhee, Pia Toscano, Daniel Emmett, featuring Martin Rivera and Morissette. David Foster and Friends. Buy your tickets now at ticketworld.com.ph.
Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Kasado na ang isa sa semifinal matchups ng PBA Governor's Cup. Unang nakapasok sa semis ang San Miguel Beermen nang dispatchahin nito ang Converge Fiber Xers 121-105 kahapon sa Araneta Coliseum. Isang dominant performance na naman ang ipinakita ni import Cameron Clark na humamada ng game-high 40 points at 12 rebounds. Nakatuwang niya si the muscle man Vic Manuel na kumana ng 20 points sa perfect 9 of 9 shooting. Samantala, tinambakan ng Barangay Ginebra San Miguel ang importless NLEX Road Warriors 127-93. Muling pinatunayan ni Justin Brownlee na siya ang gold standard ng imports sa season-ending conference matapos magtala ng 31 points, 30 rebounds, 6 assists at 4 steals. Magtatapat ang Ginebra at San Miguel sa best of 5 semifinal series. Ang Ginebra head coach Tim Cone, bagamat may injury si 6-time MVP June Mar Fajardo, delikado pa rin ang Beermen lalo't wala rin sa poder nila ngayon si high-flying big man Japeth Aguilar. It's not Jumar centric anymore. It's more like, you don't know who to pick up. Do you go after Clark? Do you go after CJ? Vic Manuel, Lassiter. I mean, they have a lot of weapons. Simon and Ciso, guys coming off the bench. It's a really tough, well-rounded team, despite the absence of Jumar. Bago ang Titanic semifinals clash ng dalawang koponan, lalarga muna sa Miyerkules ang iba pang quarterfinals matches. Unang magharap ang TNT Tropang Giga at Phoenix Super LPG Fuel Masters na susundan ng bakbakang Meralco Bolts at Magnolia Chicken Templados Hot Shots. Sa Japan naman, sunod-sunod ang magandang performance ni Filipino big man Kai Soto para sa Hiroshima Dragonflies ng B-League. Pagkatapos pangunahan ng Dragonflies noong isang linggo laban sa Kyoto Hanaris, dalawang impressive games pa ang itinala ng 7'3" center laban sa Ibaraki Robots nitong weekend. Hapon ay gumawa si Soto ng 14 points, 9 rebounds, 3 assists at 2 blocks sa 87-83 win ng Dragonflies kontra Robots sa Ibaraki, Japan. Bago ito, biningwit muna ni Soto ang una niyang double-double sa Japan nang magbuslo siya ng 21 points, 12 rebounds at 3 blocks sa 90-72 win ng Hiroshima laban din sa Ibaraki. May 3-game winning streak ngayon ng Hiroshima at nasa 3rd place ng B1 Western Division standings sa record na 31 wins at 11 losses. Hindi matatawaran ang suporta ng mga Pilipino pagdating sa kanilang iniidolo gaya ng ipinamalas ng Pinoy fans ng bandang Simple Plan sa kanilang Harder Than It Looks Tour concert dito sa bansa. Yan at iba pang showbiz updates hatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam? Pia, hinangaan ng Canadian rock band na Simple Plan ang all-out support ng kanilang Pinoy fans matapos ang 2 dekada nila sa industriya. Ayon sa banda, isa ang mga Pinoy sa may pinakamainit na suporta sa tuwing may concert sila. Ibinahagi rin nila sa programang New Day kung ano ang pakiramdam ngayong bumabalik na ang concert scene matapos matigil dahil sa pandemya. It was nice to take a break, but it also gave us a lot of perspective. We've been in a band, since we've been teenagers, and we've always been touring in some sort of way, and to have that taken away really kind of made us appreciate what we had, So I feel like our live show now has more energy. I feel like we're putting more importance into it, and I think that for me, I can only speak for myself, but I just think I appreciate the opportunity to be here more than I did in the past. Nag-concert ang Simple Plan sa Maynila at Davao nung nakaraang linggo para sa kanilang Harder Than It Looks tour. Samantala, ang American singer-actress na si Selena Gomez made a historic social media milestone sa kanyang career. Siya lang naman ang the first woman to reach 400 million followers sa Instagram. Noong nakaraang buwan, nalampasan niya ang American media personality and socialite na si Kylie Jenner as the most followed woman sa photo-sharing app. Dahil dito, pinasalamatan ni Selena ang kanyang fans. Kung kaya niya lang daw yakapin ang 400 million fans na ito, gagawin niya. Matatandaan noong February, inanunsyo ni Selena sa kanyang TikTok live na she would be taking a break from social media. Pero matapos ang ilang linggo, nag-post din ito ng Instagram carousel kasama ang kanyang pamilya.
At yan ang updates para sa Showbiz Spotlight at Screen Time para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. Kanya-kanyang entries ang mga netizens sa pagdiriwang ng International Day of Happiness. Tinanong ng CNN Philippines kung ano ang nakakapagpasaya sa kanila. Para kay Jericho Alejandro, malaking kaligayahan na sa kanya ang makasama ang pamilya. Pero mukhang mahirap pasayahin si Vic. 50 million pesos lang naman ang kailangan niya para maging happy. Gayahin na lang natin si Anne. Cup of coffee lang, masaya na. Pero mukhang kasing pait ng kape si Nerissa na pahugot lang naman na liligay na siyang makitang masaya ang tinawag niyang siya sa piling ng iba. Meron namang hindi selfish sa happiness gaya ni Mamita Imperial na masaya na sa good governance. Dito na tayo sa cup of coffee at yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong March 20, 2023. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros at ito ang Newsnight. This program is brought to you by